O yan. Kikita nyo yung bagahe na yan. O. Diyan kinakaroon yung mga bagahe. Then, ipapasok yan doon sa may, ano yan? 764. Nasa 4th floor. Ilotad ngayon. O, 4th floor yan. Ayan. O, yan. Kita nyo? Sa mga, ano, bagahe yan ng, ano, ng mga guest dito sa cruise. Ayan, kita nyo. Ayan. O, tapos iano lang yung bagahe na yan. Then may mga housekeeping din na kukuha dyan sa baba. Sa ano, yan. Iangat yan, ayan. Ayan, kita nyo. Ayan.